Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So excited ako sa inyo guys sa pakita ngayon itong Huawei Nova 7i. Napaka-affordable na mid-range phone from Huawei pero sobrang ganda ng specs. Pag-usapan natin. Okay, meron pa rin tayong white box, katulad pa rin ng dati. At merong Huawei Nova 7i na branding sa gitna at sa dalawang sides ng box. Meron din tayong makikita na Explore on App Gallery logo sa baba ng box. Pag open natin ng box, nandito agad yung Nova 7i. Tanggalin natin ng plastic. At ang unit natin ngayon ay naka-crush green na color. Na super ganda talaga guys, lalo na sa personal. Very glossy and holographic in design. Okay, tabi muna natin. Sa document sleeve naman, makikita natin sa loob yung warranty card at manual, jelly case, at SIM ejector tool. Sa ilalim naman ng box, nandyan yung 45 watts na Huawei Supercharge na charging brick, USB-C cable, at meron pa tayong isang surprise doon sa dulo ng box. Meron tayong free na wired earphones. Okay, again, ito ulit guys yung Nova 7i na super ganda talaga. At kagaya ng mapapansin nyo, square yung camera module niya sa likod at meron ding Huawei branding. Sa baba ng phone, makikita natin yung speaker grill, microphone, USB-C port, at audio jack. Sa taas naman, merong microphone ulit. Sa left side, SIM tray. Sa right side, nandiyan naman yung volume rockers at power lock button na fingerprint scanner na rin. At sa harap ng phone, syempre, nandyan yung punch hole selfie camera. At good news, meron tayong pre-installed na screen protector. Okay, habang sinesetup ko, dun muna tayo sa full specs ng Huawei Nova 7i. So, meron tayong 6.4 inches LTPS IPS LCD na meron 1080p resolution na meron ding 398 ppi. Sa camera naman, meron tayong quad camera setup. Yung main shooter niya ay 48 megapixels. Meron din siyang ultra-wide na 8 megapixels na meron 2.4 aperture. Macro lens na 2 megapixels na meron 2.4 aperture. At depth sensor na 2 megapixels. Tapos yung selfie camera niya na punch hole ay 16 megapixels na meron 2.0 aperture. Sa chipset naman, meron tayong Kirin 810, 7nm na flagship na chipset. Mamaya explain natin kung bakit flagship yung level niyan. At sa memory or sa storage, meron tayong 8GB of RAM at 128GB of internal storage. At yan lang yung variant na makukuha natin dito sa Huawei Nova 7i. At lastly, sa battery, meron tayong 4,200 mAh na battery na capable sa 40 watts Huawei Supercharge. Okay, una natin pag-uusapan guys ay yung storage ng Huawei Nova 7i. Okay, wala akong problem sa 128GB na internal storage ng phone na to kasi malaki na yun para sa akin. But most of you guys, makukulangan dyan. Lalo na kung mahilig ka mag-picture o kumuha ng photos. So, meron tayong good news at bad news tungkol sa storage ng Huawei Nova 7i. Ang good news, expandable ang memory ng Nova 7i up to 384GB. Ang bad news, hindi micro SD card yung pwede mong ilagay sa kanya, kundi yung Huawei's own expandable storage format. At yan yung tinatawag na NM or Nano Memory. Same siya sa micro SD card pero mas maliit siya ng kaunti kasing laki siya ng regular na SIM card. Kaya kung maglalagay ka ng NM or Nano Memory, isang SIM lang yung pwede mo magamit sa SIM tray. But hey, still, expandable pa rin siya. Isa pa, naka-UFS 2.1 na yung storage ng Nova 7i. Hamak namang mas mabilis yan compared sa other phones on this price segment na naka-eMMC storage lang. So for me, malaking edge ng Huawei Nova 7i yan. Doon naman tayo sa screen. So naka Full HD Plus ang Huawei Nova 7i. 2310 by 1080p to be exact.
At sa totoo lang naman, wala akong reklamo sa quality ng display ng phone na to. Super crisp at vibrant ng color. And also, baka lang napansin nyo guys na kanina, yung sinabi natin na screen ng Nova 7i ay hindi lang basta IPS LCD. Naka-LTPS IPS LCD siya. Well, ano bang difference niyan sa normal na IPS LCD screens? Okay, yung LTPS ay stands for Low Temperature Polysilicon. Ang LTPS ay nakakapag-provide ng larger pixel densities at mas mababa ang power consumption niya or mas tipid siya sa battery. Tapos IPS din siya o in-plane switching, which is alam naman natin na mas maganda ang viewing angles kapag IPS ang LCD natin. So kung i-combine natin, low temperature polysilicon in-plane switching LCD ang gamit dito sa Huawei Nova 7i. Na kung isa-summarize natin, mas maganda ang quality ng screen mo at mas tipid din sa battery. At alam nyo ba guys kung anong type ng screen na ang susunod dito sa LTPS IPS LCD? AMOLED na. No doubt na halos AMOLED quality na yung screen ng Nova 7i. Kaya again, high quality ang screen ng phone na to for its price at may enjoy mo talaga yung media consumption and of course, yung gaming. Ang downside lang ng LTPS screens, mas madali siyang mag-deteriorate. So, need mo din siyang ingatan at alagaan para ma-maintain mo yung ganda ng screen. Doon tayo sa performance. So again, Naka-Kirin 810 na chipset na itong Nova 7i, which is very good para sa price niya dahil ang chipset na to ay 7 nanometer na. Meaning, high-end na yung chipset na yan. Pero syempre, itetest pa rin natin later kung high-end din yung performance. At according sa Huawei, 11% ang lamang sa performance ng Kirin 810 pagdating sa single-core performance ng Snapdragon 730 at 13% naman ang lamang ng Kirin 810 sa multi-core performance. Sa tingin ko naman, tama yan dahil 8 nanometer pa kasi yung Snapdragon 730 na itong Kirin 810 naman ay 7 nanometer. So start natin guys yung test. Antutu tayo. Okay, so total score natin, 281,926. Guys, mataas yan para sa price point niya. At bukang tama nga yung sinasabi ng Huawei na mas mabilis to kaysa sa Snapdragon 730 na chipset. Okay, sa Asphalt 9 naman, naka-high settings tayo, of course. Hindi siya nag-struggle sa gaming. Smooth naman experience for the most part. Wala akong noticeable frame drops na nakita. At isa pang good news sa performance ng Huawei Nova 7i, naka-EMUI 10 na siya, out of the box. Bakit good news yun? Ang dami na kasing improvements eh. Kilala niyo naman ako guys, madami akong hindi gusto sa EMUI. Pero ngayon, dito sa EMUI 10, halos lahat na-resolve na. Almost stock Android na rin yung feel niya. Mas lightweight din siya compared sa previous version ng EMUI. Nagbago na din ang layout ng settings, pati na rin yung icons niya. Again, mukha ng stock Android. At isa pang good news, meron na tayong dark mode ngayon. Isa pang maganda dito sa EMUI 10 ng Nova 7i, pwede mong baguhin ang resolution ng screen hanggang 720p. Which in fact, makakatulong para mas gumanda yung performance ng phone mo dahil nung sinet ko siya sa 720p tapos nag-Antutu benchmark ako ulit, nakakuha ako ng 302,395 na score. At syempre, mas naging smooth ang gaming experience nung nakaset ako sa 720p. So kung gusto mo makatipid ng battery at mas gumanda pa yung performance nitong Nova 7i, iset mo lang sa 720p. At kung meron kang Huawei FreeBuds 3, mas mabilis na ngayong kumonect dito. Just open the charging case and ayun, may setup animation ng lilitaw. At alam nyo ba na third biggest app store in the world na ang app gallery ng Huawei? Meaning, palaki na siya ng palaki. At maraming apps na bago sa app gallery ngayon. Katulad ng Video, GCash, Paymaya, Union Bank Online, Kashalo, TikTok, Beauty MNL, GMA News, Viber, at Click the City. At marami pang iba.
Okay, dun tayo sa battery. Again, meron siyang 4,200 mAh na battery, which is honestly, hindi ko pa na-test yung endurance. But knowing na naka 7 nanometer chipset itong Nova 7i, plus tipid din ang panel na ginamit, which is yung LTPS, at masaset mo pa sa 720p yung resolution, malaki yung chance na umabot ng 10 hours or more ang screen on time nito. Pero ibibigay ko pa rin ang real life endurance test ko dito guys. Ipopost ko na lang sa Facebook page natin, so check nyo na lang doon. Sa charging naman, kailangan mo lang ng 30 minutes para makatungtong ka ng 70%. At 60 minutes naman to 70 minutes para ma-fully charge yung Nova 7i. Ang bilis, di ba? At dahil compatible ang Nova 7i sa 40 watts Huawei Supercharge. Pinakamabilis yan sa mid-range segment. Okay, dun tayo guys sa camera. At ito siguro yung isa sa mga pinakaabangan natin dito sa Nova 7i. Ulitin natin. Meron siyang 48 megapixels na wide angle lens na main shooter, 8 megapixels ultra wide lens, 2 megapixels na macro lens, at 2 megapixels na bokeh lens. At sa test na ginawa ko, kagaya na makikita nyo ngayon, well, na-impress talaga ako sa quality ng photos. Very sharp and detailed. At ang pinakagusto ko sa photos ng Huawei Nova 7i ay hindi saturated yung kulay. Very natural. Maganda yung color balance ng photos. Meron din siyang 2x digital zoom kasi wala siyang telephoto lens. Pero kahit digital yung zoom, malinaw pa rin naman. At ang pinakagusto ko naman dito sa camera ng Huawei Nova 7i ay ang super night mode niya. Kagaya na nakikita nyo, malaki yung improvement ng image kapag nasa super night mode siya. At hindi rin noisy at blurred yung subject. Okay, dito naman tayo sa video. Kaya niya hanggang 1080p at 30 frames per second. Okay, sharp pa rin, natural pa rin yung colors, pero guys, walang OIS. So, kailangan mo ng gimbal kung gusto mong ma-maximize yung video ng Nova 7i. So, yun isa sa mga downside na pwede nyo i-consider dito sa camera ng Nova 7i. At para naman sa selfie shots, tingnan natin yung selfie shots ni Mr. Poy ng Poy Reviews. Okay, so dun tayo sa verdict. So, magkano ba yung Huawei Nova 7i? Kagaya ng alam nyo na, 13,990 pesos. Or ilak na natin sa 14,000 flat. At para sa price na yan guys, bibigyan ko ng sulit phone seal ang Huawei Nova 7i. And to summarize the reasons kung bakit siya sulit, number 1, meron siyang 48 megapixels na quad AI cameras na merong magandang super night mode. Pangalawa, naka 8 nanometer flagship level chipset na siya, which is yung Kirin 810. Number 3, meron na siyang 8GB of RAM at 128GB of internal storage. At panghuli, meron siyang 4,200 mAh na battery na compatible sa 40 watts Huawei Supercharge. Kaya yes, marirecommend ko sa inyo yung Huawei Nova 7i. So, yun muna guys. Maraming salamat sa panonood nyo ulit. At sana nakatulong tong video na to para makapag-decide kayo ng tama. Pwede nyo ulitin yung buong video para makita nyo yung pros and cons ng Huawei Nova 7i bago nyo bilhin. At kung meron pa kayong tanong, please comment down below. At kung gumagamit ka na ngayon ng Huawei Nova 7i, i-comment mo na rin dyan sa baba yung experience mo para naman makita ng iba. Please don't forget to like, comment, and subscribe. At i-click mo na rin yung notification bell. So, yun muna. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.